Doon sa baba. Dulo na yan, sir. Dulo na yan. Doon yung kalikasan sa kabila. Ito, Batis. Hindi pa. Ito yung ano, dulo sa may Batis kami pumunta. Yun sa kabila. Oh, yung sa kabila, yung kaliwa. Kasi akit ka din sa taas. Oh. Sige pa. You know? Woo! You know. Mabingi ako ah. Diyan sa dulo tayo. Diyan. Sa Batis.